Gawa ko ng katayo. Switch ko mamaya. Sa data. Sa kanila para before. Wala kasi akong paano. Kaya mag-round siya. Kaya sa gagawin ko guys. Diba? Tinapay ito. So, circle ko ito siya. Ayan siya. Circle na siya. Tapos, lock natin siya. Lock na siya. So, meron ka tayo. So, ito ka tayo. Ilagay natin ito sa loob. And what? Hello. Ayan, you are now a moderator. Hi, Lynn. Shout out sa iyo. 10 million people in the house. My God, shout out. And, sarado natin siya. Gamitan natin ng tinidor. Parang fresh yung mabuti. Kaya lang dito maganda kasi ang klase ng tinapay na ito medyo matigas siya. Kaya mahirap mag-press. Ayan siya. Ayan siya. Sarado na siya. Tapos, ilagay ko ito sa freezer mamaya. Para ito siya. Mag-ice. Ayan na siya. Tapos, nagpiprito ko. Hi, Lynn. Nabigay shout out sa iyo, Lynn. Thank you so much for watching. Just leave a comment, Lynn, ha? Wala kasi akong pang-ano kaya ito. Pwede rin siya na i-press lang din ito. Kaya lang hindi siya magagawa sa press eh. Kasi medyo matigas ito siya. Hindi niya. Iba kasi yung klase ng tinapay ito. Ayan. Pwede na siya. Oh, I love you, Lynn. It's nice to see you, Lynn. Lynn, please leave a comment on my video so that I can return back to you. I love you. Where are you from, Lynn? Lynn, where are you from? Ayan na siya. Oh, ayan na siya. Prito na ito mga yan. Algeria. Oh, wow. Lynn is from Algeria. Lynn, thank you so much. So happy that you visited my channel, Lynn. Thank you, Lynn. See? This is very nice, Lynn. I know you will like this. Press it here.
Arabic from RG, but I cannot read Arabic language. I cannot read it if you write it, but if I speak, I can speak. Yeah. Arabic language is like Saudi, Kuwait, Jordan, Dubai, Shuaya. But it's like same in some ways. Yeah, in some words. Yeah, I love to talk to you, Len. You love. Are you a Muslim, Len? Yeah, people living in Arabic country. Yeah, Muslims. Why are you crying? Cry, I love you. You're nice. Thank you. Wala ka pa yung juice. Sige lang. Taro na. Huwag bilang galingin ulo ko ba? I have my friend here. She's also a Filipino. Paano nila makita ang akong live Tama mo na yung nais ang true. Subscribe sa aking video. Subscribe. Please subscribe on my channel. May flight sa dapat mo kay writer sa Palawan. Hindi makatapos sa may katuan siya na basta iyan ang mga writer na katuan niya. Wala siya may bayo kaya iyabanan nagtawag na wala. Hindi naman dito sumagot siya sa ibanan. Hindi siya namariputay, hindi balik sila malang wala yung bayo nasulod sa mga kaya wala yung sa ganda. Iya bata sa garden, mama ko. Nasulod siya kasi kabalay, iya bata ibayaan niya kang pang sa garden, kaya okay naman, ulit namin na yung natulong. Moto, gusto yan, sa balay, susunod balay, pag ang ilo kasi hindi nagbuo ang bata. Pagkita ko mo, naguguan. Kaula yan. Wala na sila naman. Patay ako. Walain. Baby. Gabutan ko mga tsaka sa talataang. Gumawa. Nawak mo nila walang song kaya sa sala. Sino? Napatay mo. Kaya nakuman gago kang sa laigid ng nanay. Yung mawala yung sila. Bata niyang araw. Hindi nang bala niya pala good boy na kayo wala naman ilanat. Wait na niya.
Kung nagdayon ka ako sa flight mo. Siguro na yun sa tayo. Nanay. Ha? Kung nagdayon na nakakakap. Hindi nga, nakatulong ka to. Kasi sana. Ha? Nakatulong sa bahay. Ito ko, di ba? Higit sa iyo, kita ko kayo sa nanay. Wala sa mga kabinet, kaya kaya patuwan ko. Ay, dira ko yung butang sa may mga para ko. Ano sige? Kasala ko na lang. Ito ang mga oras na. Ha? Ay, ang mga oras mo ba? Ano ko, di ba? Hindi lang. I don't type Arabic. I cannot read it. Kung ibabalik ang sa puso. Tiis na tayo kung ibabalik ang sa puso. Yasi! My love shout. Yasi, thank you lang ga. Eto, hindi ako makapag-upload ng content. Kaya ito na lang. Mag-live na ako kahit pa ano lang yung mga kunti lang. Ito habang nagluluto, naglalaro, gawa ng motor. Kumusta ka naman, Yasi? Long time no see, ha? Oo, kadami-dami dyan na kanina na nakapanood, Yasi. Walang nag-thumbs up. Ikaw pa lang. Thank you. Yasi yan si Linwood, oh. Pakilablab niyan. Magmahalan kayo dyan dalawa. Kayo lang na dalawa dyan. May 4 na tao na nandyan. Di ko alam kung sino Linwood sa akin. Thank you so much. Madalian lang itong live. Maya lang. Mag-ano na kasi maglagay na ng pagkain. Ano ko nandiyan sa sala. May pasok na. Kumusta ka dyan, Nangga? Hindi ano, prito lang ito, gang. Sweets nila ito para sa gawa nila mamaya sa coffee nila. Ito, tinapay, ang toast ba? Toast bread. May ilalagay sa ako. I love you, Lynn. Thank you, Lynn. Bye-bye, Lynn. Neo. Ayan. Ipin natin yan, Neo, ha? Ayan. Neo, mag-comment ka sa aking ano lang ka, sa aking video dyan para makita ako mamaya. Kasi hindi ko na ma-review itong live. Hindi na makikita yung mga ano nyo. Yung mga ano ninyo. Yung mga comments dyan. Hindi ko makikita. Mag-ano ka lang ka, mag-comment ka doon sa video ko sa labas, yung mga videos ko na upload, mag-comment ka doon para makita ako mamaya. Tapos, bibigyan kita ng bananas. Okay? Thank you, Neo.
yan mamaya, ha? Thank you, Neo. Ipin natin yan dyan. Kamsakan nyo, guys. Kamsakan yung premiere ni Neo. Thank you, Yasi. Paano ka rin sa bawa? Hindi na. Abay ka pa rin. Ay, kung gano'n magkaano ko tao na ko ba? Thanks, Yasi. Ano ka lang, Yasi? Mag-comment ka lang doon para makita ka niya, ha? Thank you. Thank you lang ka. Ipipray ko po ito mamaya pa. Dito ito mamaya para sa sunod. Diba sa kawan nila. Saan bansa kaya? Sa Pinas ka ba? Okay, thank you ka. Ay, nasira. Sira, pero na-repair ko siya. Ay, oo nga pala. Oo, kamusta naman buhay sa Pilipinas dyan, Yasi? Masaya pa kasama pamilya mo. Ilang taon ka na rin sa Singapore, gan? Ay, grabe, 28, 28 years. Kaya mag-business ko lang sa Pinas. Sanskar! Ayan na naman si Sanskar Yasi. Oh, napaka-supportive yun ni Sanskar. Ayan na naman siya. Langga, salamat ha. Diyan ka na naman, Sanskar ha. Magbaba kayo ng bahay para itipin natin. Patamsak din kay Niyo. Tapos, magbaba ka ng bahay mo yan si para yan natin. Itipin natin. Ayos lang yan. Ako napunta ako dito, 35, 34, 35, parang ganyan. O, ngayon, 32, 32 ako napunta dito, 33, mga ganyan. O, ngayon, 45 na ako. Diba? Pag uwi ko
ko baka senior na din ako. Kaya ayos lang. May pension naman yung pag senior. Diba 45 senior na daw Yasin? Nandito ako sa Kuwait, gang. Saan ka sa atin sa Pilipinas? Naku, napupunta yan sila sa live ko yan. Hindi din sila mapunta kasi hindi ko na ma-review itong live pagkatapos nito. Kasi wala silang comment. Sabi ko mag-leave ng comment sa review ko. Kasi pag i-review mo ito, wala na ang mga comments. May makikita. Kaya, ang hirap nila. Sabi nila 45, 50 ano daw isusulong daw nila ang 45 yung mga senior citizen Ginoo ko. Na matanda na, hindi na ma-enjoy ang pension, di ba? Mga 3 minutes Yasi, mag-end na ako kasi tapos dito meron na naman doon sa kabila tapos tayo dito salamat sa iyo ha, puntahan ko mamaya bahay nagdagan rin ito na mga masabi. Yasi Petalver ba ito dati? Yasi YTC. Oo nga. Yasi Petalver ibalin mo. Yasi ko ba dito? Yasi, ikaw nga ito. Ay, okay. Kaya pala kitang kikita. Uy. Pero naalala ko pangalan mo eh. Kaya pala. Alam ko na, Yasi Petalver. Dati. Alam ko yun eh. Diba? Kita tayo sa mga live dati. O, sige. Mamaya bibisitahin kita. Okay. Mag-end na ako lang kahit 27 minutes na ako. Okay na yun. Kasi walang pang-upload eh. Salamat sa iyo, gang ha. Bye-bye.